Buenas tardes, uh, señoritas y señoritos, and our, to our friends abroad, Europe, America, and all over Asia. Uh, good morning, good uh, noon, good afternoon, and good evening, everyone. So, eto <laughs> kiboloy na naman, <laughs> wala tayong choice eh. yun ang mga yun ang mga hot developments na uh, of the week ngayon. Uh, Kiboloy at uh, this is no ordinary day dahil uh, naglabas uh, ng statement ang uh, ang Pasig Regional Trial Court that they have already issued the third warrant of arrest laban kay Pastor Apollo Kiboloy but uh, what uh, makes this uh, warrant of arrest different from the uh, warrant of arrest issued by the Senate? and the warrant of arrest issued by the Davao Court is the fact na non-bailable po ito. Ibig sabihin, habang nililitis ang kaso, uh, kahit sinasabi niya na na inosente siya, kahit sinasabi niya na nagdadrama-drama siya, kahit pa paawa effect siya, eh kulong ka muna. Magpapalamig ka muna dyan sa kulungan. Pero siyempre, alam naman natin, siyempre, kibolo ito and high risk rin baka bibigay ng uh, special treatment parang doon kay uh, former president Joseph Estrada or former uh, or uh, still MNLF uh, chairman Nurmi na nakita nyo yung ginawa siya ng kulong kulungan dyan sa Bulacan and then uh, si uh, well si Gloria Macapagal Arroyo ng no? hospital arrest Baka si Kibuloy hihingi rin ng hospital arrest. Baka sasabihin na kaya siya, kaya siya walang respeto sa babae kasi insecure siya dahil hindi pa siya nagpatuli. So baka, baka uh, magpatuli siya pagkatapos sabihin bayaran yung mga doktor para sabihin ng ngamatis, may komplikasyon, ganon. Uh, pahabaan, eh, hindi pahabaan. <laughs> may infection. <laughs> duty daw eh duty may may infection kaya dyan muna siya sa hospital arrest if not baka doon sa quarters na inoccupy nila former uh, senator Jinggoy Estrada, uh, Bong Revilla at former uh, Senate President and now Presidential Legal Adviser uh, si Juan Ponce Enrile. So, ito maganda kasi uh, sa Senate, kung maaresto siya, kung maaresto siya o mag-surrender siya, ang mangyayari lang, ipa-attend siya sa hearing. Pag-attend sa hearing, pwede puro ay, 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 uh, ay, ano po yung sinasabi, ay invoke my right against self-incrimination. Kung wala talaga siyang sasabihin doon. So, anyway, may warrant of arrest sa kanya, ilalagay ilalagay na siya na, ng pulis sa uh, or pwede siya ilagay muna sa uh, detention center ng uh, ng Senado pero uh, no harm pwede, after that pwede na siya palisin po uh, partulad yung nangyari kina Celis. And then dito naman sa dito naman sa warrant of arrest na bailable, available sa Davao, pwede siya mag-bail 200,000 awala. Ah, wala, wala yan 200,000 wala yan. Parang uh, one lang yan. Yung trip lang yan sa Manila, Manila Davao through his private jet. Ubus na yung 100,000 eh. Magkabalikan lang eh. 100,000 200,000 wala yan sa kanya. So kasi marami naman nauuto siya ha. Kaya kayo ha. Kayo mga member pa ng KOJC ha. Na, napapahiya na talaga kayo. Pinagtatawanan na, na kayo ng taong bayan umalis na kayo dyan o na kayo magbigay na kahit sentimos dyan. ondaran the run na yung Diyos nyo. Hindi naman yan totoong Diyos. Otherwise, uh, kinuha na yan ni Lord. <laughs> in a, riding in a horse carriage. Ha? Huh? So, with, uh, hindi yan naka-helicopter, kundi talagang uh, one talaga with the holy angels by his side. So, uh, thanks to his uh, bobo, uh, the Gallyball and uh, syempre stupidong mga miyembro ang uh, dami niyang pera sa ngayon sa ngayon kasi marami sabi ni Arlene Stone marami nang umalis eh. so mga kalahati na umalis eh, nung na-realize hindi pala siya Diyos at inamin niya parang ganoon na rin ang sinabi niya hindi nga siya Diyos kwan lang siya disappointed pretending pretender or con artist na son of God So kaya umiyak siya, Napahiya siya, Napahiya siya. Hindi naman siya tinulungan ni Jesus Christ o ni, uh, ni God the Father. <laughs> Simula pa doon sa hearing sa sa Kongreso, sa SMNI hanggang dito na nga sa Senado hanggang sa RTC niya. So, 'yan ang problema dyan sa tu Sa pwede siya may kwansa, pwede siya Uh, yung sa Davao, magbayad lang siya ng 200,000 bail, laya na siya. Yung sa Senado, mag-attend lang siya sa Senado, so pwede, uh, walk, he can walk free. Ang maganda dito sa kaso niya for uh, human smuggling or trafficking of uh, women is wala po itong bail. Walang bail. Mas masakit pa nga dito, and we blog about this earlier, paano yung co-accused niya, yung isang barangay captain pa, yung mga Canada family? Paano yun? Eh, baka nagtatago na yun kasi no bail set rin para sa doon kasi ganyan-ganyan ang, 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 ang human trafficking na, na batas. Walang bail. Walang bail. So yung lima, siguro magtatago na yun. Fugitive na rin yun yung mga co-accused and we will we will uh, we will mention their names mamaya. So this is the biggest development. Ito yung sinasabi sinasabi ko na iniintay natin dapat ito nga nauna eh. Well, it appears it appears gumawa pa ng mga legal strategy ang team ni Kiboloy. Hinarangan pala nila Hinarangan pala nila paglabas nitong warrant of arrest. At uh, kaya hindi na hindi pa nailabas kaagad. Mas takot sila dito kasi kasi kwan nga eh, walang non-available. So hinarangan nila ito. Kaya uh, hindi uh, decide pa muna yung korte eh, kung pagbigyan ba yung pagharang nila eh. Ang, at uh, we have to thank uh, Pasig RTC branch chat uh, 159 159 acting presiding judge uy babae ha lagot ka lagot ka ha <laughs> ang simpatia nito doon rin sa biktima ha ha Reynelda Estacio Montesa. hindi naman natin sinasabi na magiging bias siya pero at least iba-iba uh, uh, kasi ang pananaw ng babae sa mga kriminalidad laban sa kababaihan kaya kayo ha uh, mga na rin ni Kiboloy, lumantat na kayo. Kasuhan nyo rin ito at humingi kayo ng 100 million na damages hanggang maubos yung pera ni Kiboloy. Ha? Hanggang iremata ng gobyerno yung uh, mga propredat niya para bayaran kayo. Kaya, please share this vlog to friends and relatives. Malay nyo, makaabot pa ito isa sa isa o dalawa na na membro ng KOJC na biktima rin at uh, lalantat sila at kasu para kasuhan si Kiboloy sa mga para dahil sa ginawa niyang paninira sa buhay nila. So, itong si uh, itong si RTC 159 acting presiding judge Rainelda Estacio Montesa and let us pray for her issued yung arrest warrant habang dinidinay dini dini rin niya yung motion ng kampo ni Kiboloy Asking the court to defer or suspend the proceedings and hold in abeyance the issuance of the warrant. Uh, una dito, hiningi yung kampo ni Kibuloy na isuspend yung criminal proceeding due to a pending motion for reconsideration before the Office of Justice Secretary, Jesus Crispin Remulla. So, Uh, may nagfile sila MRO um uh MR uh, sorry sorry pati ako na na, na nabubulol na mana pa nagfile sila ng MR or motion for reconsideration sa sa Department of Justice and syempre, let us give credit dito naman tayo kay Bat wala naman tayong tao na may galit talaga or wala naman nagbabayad sa atin para sabihin tirahin mo yan tirahin mo yan kaya binabanat natin si Chris si Justice Secretary Crispin Remulla, let us praise naman the Remulla boys na hindi nila inaksyunan yung uh, yung uh, uh, yung MR, Motion for Reconsideration na final ng kampo ni Kibuloy. At uh, yung mga bata ni mga prosecution prosecutors na mga bata ni uh, Justice Remulla sinabi Uh, meron tayo Rule 119 of the Rules on Criminal Procedure kung saan uh, uh, inaalaw lang yung suspension on arraignment based on the filing of petition for review before the Department of Justice, not a motion for reconsideration on a resolution for a re petition for review. <laughs> Ibig sabihin guys, nawaw mali na naman ng mga multi-million uh, multi-million na uh, paid uh, or multi-million na uh, happy or tiba-tiba na lawyers ni Kiboloy. Ang nag sila, motion for reconsideration, samantala ang rules ng Rule 116 ng, ng uh, Criminal Procedure, uh, sinasabi ay dapat nag-file sila ng petition for review. Yan, ang galing ng mga lawyer mo, Kimoloy. Pareho yun doon sa mga lawyer mo na nag-file rin ng MR sa Court of Tax Appeal para pigilin yung, yung uh, su, uh, na, suspension ng National Telecommunication Commissions dyan sa SMNI. Pero sinabi ng, uh, ng uh, Court of Appeals, Bobo! <laughs> dapat mo muna kayo ng ng uh, petition for review or uh, uh, for, uh motion for reconsideration doon sa National Telecommunication mismo hindi derecho kayo dito sa amin at gusto nyo kami pa ang gagawa ng trabaho nyo mag uh, magfile sa kwan or i-i-komento yung mga, yung bagay na nandoon pa dapat sa NTC <laughs> so pinagalitan sila ganoon na naman Wow, mali. Number two. <laughs> Talaga naman. Yan ang ibig sabihin, money cannot buy brains. <laughs> money cannot buy uh, good legal strategy. <laughs> May pera ka nga, pero kung pa pa kwan naman, pa wow mali, na, pa wow mali yung lawyers yung mga lawyers mo, edi eh di kawawa ka naman. Kawawa ka naman. So in short, itinapon sa trash can ni Judge. Bobo! I wouldn't allow stupidity in my court. Sabi niya. Basahin nyo muna yung Rule 116. Rule 116 of the Rules on Criminal Procedure. Go back to law school. <laughs> So, sabi ni sabi ni magaling na judge and we will we should pray for her. Pray for her. Si Judge Reynaldo Estacio Montesa after and I quote, huh, after consideration of the arguments brought forth by the parties, the court finds the motion to defer suspend proceedings and hold in abeyance issuance of arrest warrant to be a prohibited motion and should therefore be denied. So, prohibited motion. Ibig sabihin, hindi ka, hindi, ga, hindi ganyan ang procedure. Attorney! Attorney, saan ka ba nag-aral, attorney? Hindi yan, attorney. Kabubuhan yan. Paano ka nakapasa sa bar niyan, attorney? <laughs> Aray, nako! <laughs> Wow, mali na naman. <laughs> Kung si Jason sa 1 million a month ang uh, ang uh, pagiging PR, yung kagaya ni Vlog noon, pagiging PR sa SMNI, eh ito mga lawyer siguro, mga 3 to 5 million a month ito. Or baka kasama pa yung mga... Kasi, Meron ito, per appearance, may bayat pa. Per filing na motion, may, may bayat pa. Petition, bayat pa. Lahat bayat. Siguro umabot abo, na mga 10 million. Eman, tiba-tiba, kring-kring, kaching-kaching, kaching-kaching. Parang kwan. Yung, parang yung sa cashier, yung kwan, adding machine. And then, lecturean pa sila ni Lady Judge. Nilekturan pa sila. Sabi pa ni Lady Judge, listen students. <laughs> Hindi naman. Sabi niya, naglabas lang siya ng mga grounds kung kailan pwede isuspend yung arraignment. Ha. Listen to this, ha? mga lawyers ni Kiboloy. Alam ko nanonood kayo ng VAT channel. Listen to this. May matuto pa kayo, pati mga law, school, law students. Ha? Listen to this pwede lang isuspend yung arraignment on the three uh, on the on three grounds. <laughs> Although yung first ground parang parang may tama. <laughs> the accused appears to be <laughs> Although hindi nila sinight ito, sana ito ang sinight nila. Ito ang sinight nila kasi parang totoo. Huh? Number one, first ground. The accused appears to be suffering <laughs> from an unsound mental condition. <laughs> mental na. Yung accused, eh, kung nakikita natin yung mga paiyak-iyak na, na uh, video message ni Kiboloy, mental na nga. Ang problema, hindi ito ginamit grounds <laughs> na mga, mga matatirin ng lawyer ni Kiboloy. Sana yun ang ginawa nyo. Plead for insanity. Loko-loko. Loko-loko na yung kliyente namin. Unsound mental state. Sana yun eh. Mali. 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 Number two, there is a prejudicial question. Yung question on uh, yung mga rules. Egg, egg, egg. egg Ganon. Number three, petition per review of the resolution of the prosecutor is pending either at the DOJ or at the office of the president. Take note, children. Take note, law students. Petition for review. PR, petition for review. Ang pinail, motion for reconsideration. O baka ganun rin sila. Number one item link. Naging, naging siguro sa ka, kakausap kay Kibuloy, datiriling na rin sila. Nakita nyo naman kung magsalita si Kibuloy, parang out of this earth na. Baka pati lawyer niya, nawi, nawiwindang na rin. <laughs> ay, ay, ay. The karma of the, of the rich. Money cannot buy good lawyers. <laughs> Meron dyan, makilala ko mga lawyers na kwan lang, pro bono, or tumutulong lang sa mga mahirap. Pero ang gagaling. Ang gagaling ang binabayaran lang sa kanila yung mga manok, manok, baboy. din eh. <laughs> sa mga probinsya dinadala pa yung manok sa sa uh, sa kuwane, eh? sa, uh, uh, <laughs> kung saan mahiring <laughs> para ibigay ka attorney. <laughs> ay ay ay. Kaya sabi ni sabi ni judge, the good judge, Estacio Montesa. And I quote Clearly, from the foregoing, there is no basis for this court to suspend the proceedings by reason of a filing, for, of, a, of, filing of a motion for reconsideration on the resolution of the petition for review, as this is not one of the grounds stated under Section 11, Rule 116 of the Rules on Criminal Court. criminal procedure. The court added. Yan. Kiboloy, i mo na yung lawyer mo. Sabi ni judge, at lawyers pa yan, marami yan sila. Eh, wale eh. Yung finailan yung motion for reconsideration, wale eh. Binasa ko na from cover to cover yung rules of court, procedures. Wala eh. Meron ng petition for review. Saan nyo, saan yung nakuha yung motion for reconsideration? <laughs> Either natutulog kayo habang dinidiscuss ito sa sa kwan, sa klase, or gumagawa kayo ng sarili nyong rules. Kawama mo itong mga lawyer ni Kibuloy. Baka pinagalitan mga ito. Baka tinutukan pa ng baril. <laughs> Pero, that is, that is Karma. Kumagaling yung mga lawyer ni Kibuloy at nag-file ng petition for review either sa Office of the President or at the Department of Justice as provided for by Rule 116 of the Rules on Criminal Procedure, wala pa tayong aresuarhan. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa kabobohan nila, meron na tayo areswara Yan. Yeah. Thank you. Thank you. Ah, uh, uh, blessing nga naman no, blessing nga naman. So, therefore, after binasura yung prohibited motion nila, ibig sabihin hindi talaga yon inaallow ng court kasi wala yon sa tatlong grounds provided by the court, yun na na-issue na ng Aris Waran kay Kiboloy. Ata uh, nag-issue rin ng arrest warrant kay Jacqueline W. Roy. Ito daw yung bugaw pero biktima rin dati. Crescente, Canada. Ito ata yung barangay captain. Pauline, Canada. Ingrid C. Canada. And Sylvia Semanyes. Problema lang, baka tumagbo na ito papuntang Canada. Kasi mabilis. Mabilis magpatatag sa mga visa nila. Canada na eh. Canada na. Tingin ko wala na yan dito. Ano sa tingin nyo guys? Ano sa tingin nyo? At uh, sabi pa and uh, ito itong wording ng kwan. Itong wording ng uh, ng uh, ito ata yun. Ah. Uh. Sandali. Uy, baka nawala. Itong wording ng Kwan, o yan, no. Itong wording ng uh, Aris Warrant. Sabi ng uh, and basahin natin. Order. Order, people of the Philippines. People of the Philippines. Ito na 'yung direktura natin kanina si si <laughs> si Alden no uh, po Delvo, 'yung Regional Director. Sabi niya dapat daw may galit muna sila may Alitan muna sila ni Kiboloy para mag-arresto siya. Kinalimutan niya na ang kaso ay People of the Philippines versus Apollo Kiboloy. O, ito nga, ito nga, nakalagay. O. People of the Philippines versus Apollo Kiboloy. Ek, ek, ek. So yan, sabi ng korte. Uh, order. Order. Uh, Burger King at saka uh, coke. <laughs> order by the court hindi yung kwan hindi yung sa sa Jollibee Jollibee For resolution is the motion to defer suspend proceedings and hold in abeyance issuance of warrant of arrest filed by the accused through counsel dated March 21 2024 to which The prosecution filed its comment opposition thereto April 4, 2024. Sabi ni judge. Wherefore, premises considered the motion to defer, suspend proceedings and hold in abeyance the issuance of warrant of arrest filed by the accused is hereby denied for being a prohibited motion. So, sa ating mga non-lawyers Bobo yung mga lawyer eh. Kaya nag ng prohibited motion. Isang motion na hindi naman allowed sa rules of court. Kaya, PUNG! Trashken! Ang kwa nila, MR. Dahil dapat petition for review. <laughs> Ang galing-galing nyo, guys. Ang galing-galing nyo. So, sabi pa ni Judge. Hindi magaling na Judge. This court, after personally examining the information, and its supporting documents finds probable cause for the arrest of all the accused. Let arrest warrants, let warrants of arrest be issued against them. So ordered Pasig City, April 11, 2024. O ngayon lang pala ito, 2024. Signed, Acting Presiding Judge, Reynelda H. Estacio Montesang. Galing ni Judge. Galing-galing mo, Judge. So, yan na, guys. Ayan na. So, <laughs> uh, anong, uh, sa atin, yung sabihin may probable cause, so, di ba, hindi ka nakamag-lawyer para isipin yung probable, possible, probable. So, ibig sabihin, may kaso. May kaso. Hindi ibig sabihin, nilaro. Ah, ini kuwan na ano pa yun, Minagic nag parang yung kaso ni Laila Delima. Ang sabi naman ng two judges na dinismiss na yung two of three cases, walang probable cause, walang ebidensya. So ni-review ni judge. May ebidensya talaga. May kaso. O siguro in layman's term, malakas ang kaso malakas ang kaso. Da, kaya, siguraduhin na natin, andito yung accused. Kasi kung makondik siya, ikukulong na natin siya. So, may kaso. So, yan. Yan, guys. So, thank you, Lord, for the blessings. Ha? May justice pa rin. Thanks sa katangahan na mga magagaling na lawyers ni Pastor Apollo Kiboloy. Thank you, Lord. <laughs> So yan. no. Uh, yan lang muna guys kasi marami pa tayo mga update iba na mino with the team. And I uh, would like to thank everyone who joined us. Uh later on po kung may uh, my extra time na tayo, we will uh, uh, we will acknowledge you but for now hanggang dito na muna tayo. Ah uh, kwan lang ito. So, uh, so uh, kwan lang, we just took a break from working on other uh wala pa tayong vlog for tonight. So we will still uh, work on that for tonight at tomorrow morning. So, uh, see you at 7 o'clock. Di ko pa masabi ko anong vlog kasi gagawin pa namin after this. Ginagawa na sana namin pero eto pa, eto na, pumutok yung balita about Kibuloy, about Kibuloy's arrest warrant. So, ngayon, sana ha, ikaw ha, ikaw General Delvo ng Davao ha, uh, tatlo ng arrest warrant yan. Wag Huwag mo na hintayin yung birthday mo para aristuin si Kiboloy. Now na! Aura mismo! Tatlo na yan! Ano pang, ano pang gusto mo? Ano pang kailangan mo? <laughs> Baka sagutin ako, marami ako kailangan bad. Marami ako asawa. Hindi naman, biro lang. <laughs> o sige guys, thank you very much for watching. Uh, we'll be seeing again, we'll, see, we'll be seeing each other again at 7 o'clock tonight. Mucho y gracias a todos. Please share this vlog to all friends and relatives na sumusubaybay sa kaso na ito. This is a very, a very uh, good development. So, thank you, Lord. Thank you, Lord, for this. Mucho y gracias a todos. And see you at 7 o'clock tonight.